Hello guys, magandang gabi. Ngayon ituturuan ko kayo kung paano gumawa ng portable flash drive. Ngayon, yung flash drive, saksak natin dyan ay mali yan. Balikan natin. Yan. Sige, pasok nyo lang. Pasok, sige pasok. Ayan, okay. Next, ngayon, gagawin natin ay pupunta tayo sa Chrome. Yan, yung Chrome. Pindutin lang natin. So, tapos guys, punta na tayo sa Ropos download. Then, click Ropos create portable USB drive. Then, yan, ibababa natin. Yan. Tapos, pipindutin natin yung Ropos 4.11p. Then, yan, pindutin natin yung Ropos. Yan na, clinic na natin. Then, may lalabas yan. Yan. Mag-ano ka lang dyan, lalagay mo lang yan. Lagay mo lang ng portable. Kung anong gusto mo, lagay mo lang. Then, pagkatapos, start mo lang. Okay. Then, ayan, okay mo. Then, wait mo lang. Yun, tapos na. Close mo muna. Then, punta ka sa check mo muna kung nandun. Para sure. USB yun. Sure na yun. Then, ngayon naman, pupunta tayo sa Windows 11 download. Pagkapunta natin, pindutin natin. Then, baba. Download now. Yung create Windows 11 installation media. Then, i-wait lang natin. Ayan. Pindot. Wait lang natin wait lang natin yan. Yan, may lalabas. Wait lang natin. Tagal ah. Maghintayan tayong lahat. Okay. Alright. Medyo matagal, kaya mag-wait lang tayo. Kailangan mahaba yung ating pasensya sa mga ganitong bagay. Ganun talagang buhay. Kailangan natin maghintay. We need to wait para mas okay. Alright. Then, yan, may lalabas. Wait natin. Wait lang natin guys. Kailangan natin mag-wait. Ayan. Then, accept mo lang yan. Scroll pa baba, then accept. Kahit nga di mo na-scroll yun, pwede yun, accept na lang. Then, yun ulit, wait lang. Wait natin ulit. Bawal mainip. Okay. Tapos nyan, yan, okay na yan. Next natin. Okay, sige. Check. Next na natin yan. Sige, okay yan, USB flash drive. Then, pindutin, then next. Wait lang natin yan. Medyo matagal-tagal na yan. Kaya, kailangan natin mag-wait. Wait lang natin hanggang mag 100. Dalawang 100 yata yan eh.
yung loading na yan. Pero syempre, kakat-cut na natin. Kasi mahaba yung video na yan. Kung hindi kakat. Diba yun, 99, tapos nakat na yun kasi nag-back to 0 na. Yan, wait na ulit natin. Para ganyan, wait na natin. Tapos pagkatapos nyan is meron kayong pipindutin pagkatapos. Ayan. Yan na. Pindutin lang yan. Back natin. Back. Sige yan. Finish na. Pero ako na natin. Then, finish. Finish na. And yun na.